kabang-bang, did you miss me? Yes, miss na miss ko gidang Iloilo. Medyo nagalagaw-lagaw kita, nag-explore kita sa world. Kaya syempre, nag-enjoy kita sa wedding sa aton nga friend. Congratulations! And aside from the wedding, congratulations to all the graduates of 2024. Palakpakan natin yan! Pak! And as I celebrate your graduation, di ba? Kamong nag-graduate, ako nag-celebrate. There you go! I have one surprise for you kasi may bago naman kita diri nga cafe. Actually, this is not bago. Nagsaylo sila sa location mas malapit para sa inyo. And to introduce, kag mas makilala pag nato ng bago nato ni nga cafe, nga mas malapit na lang sa ating neighborhood. Let's call up ng Van. Come on inside. Hello there! Hi, Mayabot. Siyempre, first of all, gusto nila mabalaan. Diin ang aton nga address. Dili lang sa Old Airport, Mandurriao, beside the Chase Lyson and Santa Rosa Inn, front of Palladium. Sa may Megaworld. There you go. What have you prepared for me ng Van? This is brown sugar coffee worth of 125, sisig nachos 235, matcha custard 135, and our special smashed cheeseburger worth of 175. Wow, grabe. 175 pesos smashed cheeseburger nila. Ang onion nila, gin fries. Pagdulong pa lang kagina, sabi ko, French fries man siya. Oh, yan, kita nyo. Yummy! In fairness, no French fries, good man. So, sa may mga kids na sa inyo, nga gusto nyo pa kanon sang veggies, ay, pwede gid din nyo diri dalon sa Ventuno. Pwede gid man kita di ka rent, tama? Sa may Ventuno. Pwede na sila maka-reserve Monday to Sunday, 7 a.m. Close kami 11 p.m. So, whole week, gid galing nga open ka mo. Kung mag-rent sila, ano aton ranges diri sa nga rentals? 3-5, maka 3 hours ka na. Consumable na with food, pwede gid sa 10 to 20 packs. Oh, di ba mga kabang-bang, nakita nyo man ang ilang area sa mga naga-celebrate dira subong nga graduation, no? Celebrate ka mo sa inyong mga barkada diri, pero mas nami gid akong upod naton ang bilog naton nga family, no? With our mga babies naton dira. Thank you again ng Van, and I'm waiting for my partner to join me. Come on. Siyempre, camera shy siya, so hindi siya mag-upod sa akong video. So, I bet this is one cheers for him. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindutang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!